So hey guys, welcome back to our video. For today's video, gagawa ng black slime. Ito yung ginawa ko habang hindi ng slime. Sabi ko diba, hindi na ako magpapalit kasi na lang. Kasi hindi na ako bukas mag-vlog ako bukas, pero isa na lang kasi itutur ko yung lagay ng mga slime ko. Kaya ayun. So, ayan. Ito na. Ilalahat ko na itong glue daw. Wala na tayong glue. Nabibili ko ito. Madami ako dito eh. So, yung gusto ko sumali sa Itbulaga yung meron guys. Gusto ko mga school supplies. Tapos pag na ako. May jumbo glue ko. So, happy. So, let's get started. Kailangan pala ng glue, spoon, oil detergent, and container, and this, and lotion. Ito pala lotion, tapos color. Then, simulan na natin. Go. Lagyan na natin ng all glue na to. So, goodness. So, ito na. Lahat ko na ha. Simutin na natin. So, yan. So, lagay ko muna itong lahat at sisimutin ko na para mas madami. So, yan guys. Hindi pala black slime kasi pagsasama ko dito. O, ayan. Paano yan? Yung black. Kaya, pagsasama ko na lang ang yellow at blue. Yun na lang. At ba't ito yung pinakato ko? Kailangan pala natin ng extra. Dahil, what? Basta ganun. So, ito, kuha na tayo ng yellow. Kuha natin ng yellow. Ine-next na natin ng blue. Hindi ko alam kung ano magiging kulay, pero makikita na natin sa title. Haluin ko na lang. So, Pau! Kaganina pa! Oo, kaganina pa! Wait lang. Kakain na daw ako guys. So, kulay ano na tayo? Blue. Ano to? So, ayan. Dito ko na ano yung dadagdagan ko siya ng blue kasi hindi yun. Tsaka papalitan ko to. Oh, ito yung pagkain ko. Sabi ko nilagay na blue guys. Ay, natakpan. Ano ko yung kulay? Hala. Nagiging avocado yung kulay. Tignan nyo. Parang, tawag yun. Apa yun? Yellow green or green. Hindi ko lang. Green yata eh. Tignan nyo. So, lalagyan ko pa ng blue. Wait lang. Nanggaling ko lang.
Kasi mas madami yung blue kaysa si green. Ay, mas madami yung blue kaysa sa yellow. Kaya ayan, nilagyan ko na ng yellow. So, ito pa rin yung kulay na yan. Etong ano na to, title na to ay green slime. Kasi hindi ko alam kung ano magiging kulay. Anong mas manalo guys? Comment kayo. Kasi hindi naman kayo nagko-comment, nakakainis. Ano mas nauna? Manok or itlog? Pero sa akin itlog. Kasi kung walang manok kayo, walang itlog. Ay, kung walang itlog, hindi mo lang manok. So, lagyan ko na ng detergent. So, damitan kagad natin. So, mukbang part 3 tayo ngayon dahil, alam niyo na, kakain na po. Ay, hindi na pala tayo mukbang. Bukas na. Kasi mananood ako ng movie. Full movie. Encantadia papanoorin ko, guys. Pak, ang dami. So, ito, ano nangyari? Alam niyo guys kung bakit madami to. Nilagyan ko ng tubig. Siyempre. Ninaya ko sa ate, yung Ashley Datan TV Vlogs. Kapitbahay ko lang siya guys. Pero siya yung nauna mag-vlog. 2019 yata siya nag-vlog eh. So, nagiging slime na, nakakangalay na. Damihan ko lang nga kagad nito para mas okay na. So, yan, dadamihan ko na. Dinamihan ko na, ha? No way. Nagiging ano kasi siya eh. Kaya, unti ko. Sayang yung dito. Titignan ko kung may pa tayo. Yan. Wala na talaga. So, ito ang ating paglalagyan ko pa ito ng detergent. Hindi ko pa napapasa yung iba kong vlog. Baka bukas ko nga ipasa o ngayon. Pero yung ibang vlog baka hindi ko ngayon maipapasa. Baka bukas na umaga. Kung narinig nyo guys, pasensya na. So, ayan.
Ang dami ko lang nilagay na detergent. Walay pa rin. Kaya yan. Pinasa. Lagyan ko nga rin pati itong ano na to. Ay, sorry guys, hindi daw ako nagsasalita. Nakalimutan ko na may vlog na pala. So yeah, okay na siya. Ooh, my baby. So, papatayin ko muna kasi ano muna, may sticky pa. Pag hindi na may sticky. Wait na lang kayo in 5 hours. Char lang. Mabilis lang naman to. Wait lang. Oh, dito siya may sticky. Lalagyan ko na lang net line. Nakalimutan ko. So, yan. Binili namin yan sa Shopee, guys. So, ayan. Tapos, tagdaridat. Pa! Basura natin natin. Saan? Ang ganda yung basura, oh. Ang kila tita Lani, bili. So, ayan na guys. Pagod ako. So, pagsasalo ko na agad. Dahil magbababay na ako. Ano kaya magiging talabas na ng kulay? So, magbababay ako. Dito nagtatapos ang video ko. Kung gusto mo like, comment, share, and subscribe, click mo na rin ang notification bell para lagi update sa aking video. Bye. Bye.